for today's vlog is all about Badiang Beach Resort. Bago pa man tayo makapasok sa Badiang Beach Resort ay may safety guidelines po sila na dapat nating sundin para na rin sa kapakanan natin. Para mas malaman natin kung ano nga ba ang meron kay Badiang, halika! Samahan mo ako at pasukin natin si Badiang Beach Resort. Sa pagpasok mo, sa may bandang right side, makikita mo agad yung mini store nila kung saan pwede kayong bumili ng snacks at syempre magbayad ng entrance fee. Sa ngayon, medyo mahal yung entrance fee nila dahil limited lang ang pwedeng makapasok sa resort. So, yan yung information nila. Badiang Beach Resort, open daily from 8 AM to 5 PM. And then, sa may bandang left side naman, ikot tayo. Makikita nyo agad ang mga floater, kayak, they also have life jacket for those na hindi marunong lumangoy or takot na baka malunod. Pwede kayong mag-rent. For the kayak, it costs 300 per hour. So, marami rin silang salbabida, pero hindi ko alam kung anong Tagalog ng salbabida. Salbabida rin ba? Hindi ko kasi alam kung salbabida rin yung Tagalog. So, dito naman banda is, nandiyan yung pwede kayong mag-ihaw, mag-barbecue. Make sure lang to bring charcoal para diretso na kayo pagluto. And hindi na kayo ma-hassle. So, they are also smoker-friendly. They do have smoking area. So, dito lang kayo pwedeng mag-smoke kasi sa other area, hindi pwede. Bawal po. Dito lang talaga sa smoking area. At hindi naman masyadong halata na plantita yung may-ari. Sa cottage naman, it range from 300 to 400 depende sa size ng cottage. And once again, bawal po mag-smoke sa mga cottage. Ang kinaganda sa resort na ito ay 200 papuntang swimming pool. So, pwede dito sa dinadaanan ko at pwede din naman dun sa kabila na mamaya ay papakita ko sa inyo. And as you can see, meron silang swing sa dagat. So, maraming activities aside from swimming, pwede kayong mag-swing and just like what they are doing, pwede kayong maglaro ng volleyball. Actually, yung may banda na yellow na flag sa may gilid, another swing din yun. So, pwede rin kayong mag-swing doon. Yan, dyan banda. So, afternoon, pool naman tayo. So, eto yung 7 feet deep pool. So, syempre, yung marunong lumangoy lang yung pwede rito kasi mahirap na. And then, meron din silang lifeguard spot kung saan doon nakatambay yung lifeguard. And then, beside that, meron ding 2 shallow pool para naman sa kids. And then, yung pinakagilid talaga, yun naman yung part ng for toddler. Actually, hanggang tuhod lang yun. So, safe na. And then, they also have shower area, dressing room, female tsaka male comfort room. And then, meron din silang sink kung pwede kang maghugas. So, that's the Badiang Beach Resort. So, okay na din. Diba? Pagsawa ka ng mag-swimming sa pool, pwede kang maligo sa dagat, pwede kang maglaro sa swing, pwede kang maglaro ng volleyball. So, maraming activities aside from swimming. So, mas maganda siya activity along with your family. Patulad dito, yung dalawang to, nag-i-enjoy sa pool. Pero kanina, galing na yan sa dagat. Pa-swing-swing na yan. O, ayan, tatalo na naman si Hannah. Oo, one. O, ayan, tatalo din. Ano ba yan? Nakalimutan ko palang ipakita, pero ang kinaganda niya is running water siya, hindi siya stagnant. So, yung water is nababago siya. Lahat ng pool nila is running water. So, safe siya compared to nakastagnant lang yung water. So, eto na yung part na sinabi ko sa opening na other side kung saan pwede kang pumunta ng pool and pwede ka rin umakyat pataas. And meron din silang water station, tsaka ice cream and favorite ko dito is yung watermelon flavor. Another good thing is meron silang piso wifi. So, pwede ka makakonect sa internet while nandito ka. Pwede ka agad makapag-post. And for safety na din, they do have CCTV. So, that's good. Pagdating naman sa basura, they do practice dili malata and malata. Dili malata means hindi nabubulok and malata means nabubulok. So, they do practice segregation, which is another good thing. And syempre, hindi mawawala ang pictures. Hannah. So, thank you. Come again. Salamat din Badiang Beach Resort.